Sorting something about the documents of the van kasi yung buyer ng van namin they get it already this morning. Kinuha na yung aming camper van and yes, wala na kaming car. The van we're using now is Mr.'s work van. So ito, maghahanap ulit tayo ng sasakyan. Sana may mapili na tayo this time because last time Mr. is not quite sure about the mileage. So ngayon, tingin tayo ulit at sana naman makakuha na tayo ng car before Christmas kasi magpapasko na. Kasama ko yung aking aling maliit at si Mr. right there driving. So, dadalhin ko kayo mamaya guys at titingin tayo ng car kung may magustuhan tayo this time. Dito na kami guys sa Peterborough and ang name ng company is Car World. So ayan, tingin tayo, ang lamig na. Ano pa rin siya, foggy. So ayan, tingin na tayo ng malaki siya, is a lot bigger than the first one we look. Dito muna kami sa kasi ang gusto ni Mr. ata is Mercedes-Benz. So, dito kami sa BMW and Mercedes-Benz na mga car. Hi guys, dito kami sa lounge. Nagantay ni Mr. kasi parang i-drive test niya yung car. Kasi yung nagustuhan niya wala dito sa nila. Kukunin pa. Maybe we're gonna wait about an hour. Sabi ko, dito na lang muna kami ni James sa lounge, sa loob ng nila. Ang ganda dito sa loob. Pakita ko sa inyo na mini. Ayun nga, nag-drive to si Mr. sa ibang sasakyan, pero same siya ng name. Tapos, yung isa na nagustuhan namin, kukunin nila sa, awan ko kung saan nila kukunin. And then, dalhin dito para yun ang, yun ang titignan ni Mr. kung ano ba talaga. Kasi may kaparehas siya dito which is color black. Ayun din, drive test ni Mr. At saka ito yung kanilang lounge guys. So ayun nga, pakainin ko muna si James ng lunch habang inaantay namin si Mr. Hi guys, update tayo. We already found the car what we want. Ano siya, but we can't get it today. Ito pa ang nangyari guys ha. Buti na lang, dala-dala ko always yung wallet ko. Mr. forgot his wallet and we need to deposit kasi ang daming nangyayari sa kanya today. This morning, he fell over the steps. Bless him. Na siya, na-slide siya. So, yun nga guys, balik tayo sa car. Mr. tried one already, but it's not the one we're gonna get. Kasi yung na-try niya is OD na color black. But what he want is the color white. So, Tuesday pa siya ready yung car. Dadalhin nila dito sa Peterborough. I don't know where this came from. But, yun sabi ng what's his name? They're gonna bring it here on Tuesday. Tapos, kukunin namin yung car at babayaran namin sa Tuesday afternoon. Oh! So, yun guys, nahanap na namin. It's OD na car. 5-seater na color white. And then, I'm really excited kasi trinay ko yung black one. It is comfy kasi
guys, driving seat. Pwedeng i-adjust yung, kasi lower car siya, pwedeng i-adjust yung driving seat. Kasi maano ako, hindi ako masyadong matangkad. Pwede ko siyang itaas yung driving seat, which is really good. Basta, it's really look nice car. Mind you, OD car is really nice car. So, yun, I'm excited. And now, we need to get some grabs kasi parehas kami gutom. Si James nakakain na ng lunch, pero kami ni Mr. wala pa. So, maghahanap ka tayo ng makain ngayon. Dito kami sa food court, guys. Kasi Peterborough, Hanistel, Hanoi. Peterborough, guys. Nag-order ako ng Chinese chopstick. Ano siya? Chicken, spring rolls, and then pancit. And then I got 7-Up. Si Mr. is having a Cornish pasty. And the chips. And then latte. Kain tayo, guys. Nagugutom na talaga ako ng bonggang-bongga. Kain mo na ako. Nasa bahay na tayo, people. Yung aking kabuhukan dyan. Anong oras na? What time is it now, honey? May delivery kasi ako na Filipino food. And yes, I'm waiting for it. Kasi medyo marami yung aking order this time. So, ayan. Like I said, babalik tayo doon sa car sa Tuesday. Ito na yung ating order sa Filipino shop. Buksan natin. Meron akong puto at saka ensaymada ubi. And then pancit canton. Binigyan din ako ng calendar. Phil Foods calendar. Champurado ni James. Tapos mayroon pa dito sa carton. Buksan natin. Nakalimutan ko kung anong in-order ko. Okay, ayun, meron pala akong tomato paste. Bear brand. Boy bawang. Noodles, 3. Spaghetti sauce. Another bulalo noodles, 3. Suka. Fiesta, 4 fruit salad. Martis, and then 10 kilo na rice. So, yun lang, guys. And then, I think, ano siya, kalimutan ko kung magkano binayad ko. So, yun lang ang ating pa-whole na order sa Filipino, guys. And thank you for watching. I'll see you in the next one. Bye!